Hello, hello mga kabayan, kabarangay, mga katribo, mga kapwa OFW dito sa Oman. Hoping po na lahat kayo ay nasa maayos na kalagayan sa mga panahon na to. Dahil po dito sa ating dinaranas ngayon na krisis, gawa nga po nitong pandemic, ako mismo, I myself is working on to boost my immune system sa pamamagitan po ng mga natural na mga pagkain. Gusto kong ibahagi sa inyo ngayon is kung paano natin malilinisan ang ating ilong, lalamunan, hanggang lungs ng mga mucus or yung plema na nagiging sanhi po ng, actually nagiging sanhi na kapag sinisipon tayo, lumalabas po ito. At kapag po ito kumakapal, nahihirapan tayong huminga, di po ba? Minsan may barado yung ilong, clogged nose, or minsan naman yung pagkamabigat, yung makapal yung plema mo sa dibdib, mahirap huminga. At pag naupo ka, masakit sa dibdib. So, hanggat maaga at ngayon pa lang, dapat po ay paghandaan na natin na malinis ang ating lungs at pati ang ilong para iwas sakit. Kakailanganin po natin itong tatlong prutas. Ito pong lemon, isang orange, at isa pong apple. Kakailanganin din po natin ng rice cooker. Yan ang ginagamit ko para dire-diretso yung pagkulo ng tubig. So, sisimulan ko na po na hatiin, slicein ang mga fruits. So, unahin kong slicein ang lemon. Susunod ko naman itong orange. Next is the apple. Okay, so ready na ang mga fruits. Ang gagawin ko naman ngayon ay so lalagyan ko naman ito ng tubig. So ngayon may tubig na ang rice cooker, ilalagay natin ngayon ang mga fruits. Ayan na siya. Dito ko po sa bedroom gagawin yung pag-steam. Yung pumalapit sa kama para pwede akong dumapa. Mas komportable po yun. Ang ginawa ko naman is pinrepare ko na rin po yung dadapaan ko mamayang bed. Nilagyan ko ng towel kasi nga po talagang tatagaktak ang pawis dito. Lalabas lahat ng toxins. So, kesa mapunta yung pawis sa bedsheet, nilagyan ko na rin siya ng towel. And then, kukuha ako ng kumot na itatalukbong ko para makulong yung steam. Tingnan natin kung kumukulo na siya. Oops! Ayun, kumukulo na nga. So, pwede na siyang simulan. So, papasok po ako dito sa kumot na to at magtatalukbong para hindi lumabas yung usok. Kukulungin ko yung usok dito sa loob ng kumot. At saka ko siya lalanghapin hanggang sa maubos ang amoy. Tapos po lahat ng pawis ko. Nung una ako natutulog si Paul, pagkaraan po siguro ng mga 20 minutes, naramdaman ko may lumabas sa konting tubig. Ayan, medyo may sipon. May lumalabas konti. So, sinising ako.
Ayan. At nag-clear na po. Nag-clear na po siya. So, kung wala po kayong mga fruits, nung una po ang ginawa ko is Vicks at saka asin. At tulo po lahat ng pawis, tulo lahat ng sipon. So, gawin po nyo ito at malaking tulong po ito sa ating kalusugan. So, meanwhile, papatuyo na ako ng pawis and I'll take my shower. Sana po ay may napulot kayo dito para makatulong na madagdagan po ang ating panlaban sa mga sakit sa mga panahon ngayon. See you soon!